Kabanata 3571 Si Long Yinger ay bamantong hininga, ang mga palad ay parang kuryente, ang kidlat, wala pang sampung hampas, ay upang talunin ang tatlo, nakakatakot na momentum, napakaraming tao ang nabigla. Ang tatlong kapatid niyang sa kabuuan sa sinaunang lungsod ng lan, kahit sa loob ng dalawandaang libo, maaari itong maging isang nangungunang eksperto, ngunit ngayon ito ay hindi kapanipaniwala sa mga kamay ng isang babae ulan, pangunahing tauhang babae. Ang tatlo ay natalo kay Long Yinger, alam nila na dapat nilang saktan ang mga hindi dapat masaktan, at humingi ng awa. Si Long Yinger ay wala ring layuning pumatay, gusto lang maglaro, ngunit sa sandaling ito, si Jiang Chen ay walang awa. Isang thunderclap ang kumikinang, tumama sa tatlo sa isang iglap, at naging abo. Tinapit ni Long Yinger ang matayog na dibdib, iniluwa ang kanyang dila, at parang puso. Ang pagtrato sa kaaway ay ang pagiging malupit sa iyong sarili. Kung iiwan mo sila, baka malito ka. Matahimik na sabi ni Jiang Chen, nag-uusap at tumatawa, umuusok na usok, mayabang na tuyong ulap, kaagad, ang buong horror mountain, lahat ay tahimik, walang naglakas loob na suriin, ang dalubhasa na ito, marahil ay hindi nila maasahan ang kanilang buhay, yang ang tatlong magkakapatid mula sa sandaling ito ay naging kasaysayan din ng sinaunang lungsod ng Naran. Hihihi, napakagandang paraan. Hindi ka talaga pwedeng maging tao. May kasabihan na maganda, hindi kasing sikat Drawing Sword Sect 9 Sword Master, talagang pambihira. Isang ngiti ang tumunog, isang batang dilaw na lalaki ang tumapak sa kawalan, ang sulok ng bibig na may ngiti, ang kanyang mga mata ay walang kapantay na malinaw, nakatingin kay Jiang Chen, na may bakas ng pagkagulat. Sa pagitan nito, ang lahat ay seryosong ekspresyon. Pagtingin ko kay Jiang Chen, sa wakas ay nakahigup ako ng maruming hangin. Ang taong ito ay talagang ang Sword of Drawing Sword Sect, isa sa pinakamakapangyarihang sekta sa Central Region Divine Land. guro, hindi katakataka na mayroong ganitong mundo ng banal na kapangyarihan. Paminsan-minsan, ang batong ito, gusto ko rin. Napakaamo din ang ngiti ng kabataan ni Huang Yi. Sa pagtingin kay Jiang Chen, tila wala siyang balak bumitaw. Masasabi mo ang pangalan ko, hindi ka dapat maging simple. Natawa si Jiang Chen, ang lakas ng taong ito, kaya hindi siya naglakas loob na pabayaan, mas maganda ang God Sovereign Realm Middle Stage, kumpara kay Long Yinger. Shaman Cloud Sect, si Wu Chang Jiang Din. Napapaligiran ng mga tao, Shaman Cloud Sect, Drawing Sword Sect. Ito ang nangungunang sekta sa Central Region Divine Land. Para sa maliit na sinaunang lungsod ng Nolan na ito, mayroong dalawang ganoong eksperto. Dapat sabihin na ito ay talagang kapanapanabik. Shaman Cloud Sect. Napakaliit ng mga mata ni Jiang Chen. May paraan ang lalaking ito. Mukhang mabuti din siyang tao. Ang katauhan ng Shaman Cloud Sect, si Jiang Chen ay hindi pa nakikitungo dito, ngunit ngayon ang batong ito ang kanyang unang prioridad. Kung may gustong makisali, hindi siya mahabagin. Hindi ito kasing galing ni Jiang Swordmaster. Paano naman? Magkakaroon ako ng regalo para sa susunod na araw, at bubunot ako sa Sword Sect. Salamat, Jiang Swordmaster, paano? Nakangiting sabi ni Wu Chang Jiang, ngunit napakakalma at mahinahon, at malinaw na alam niyang hindi nakakahiya si Jiang Chen. Hindi yun kasing ganda ng pagmamahal namin ni Brother Wu. Kinabukasan, naghanda din ako ng regalo. Salamat Shaman Cloud Sect. Salamat, Kuya Wu, paano? Tinatrato rin ni Jiang Chen ang kanyang mga tao sa kanyang sariling paraan. Sa sandaling ito, ang mukha ni Wu Changjiang ay mahirap ding tingnan. Sino ang hindi nakakaalam, ang malaking batong ito ay ang nangungunang material para sa pagdadalisay ng banal na sandata. Bilang eksperto sa God Sovereign Realm, hindi mo ba alam? Mukhang hindi ako kakausapin ni Jiang Swordmaster. Bum-on hininga si Wu Changjiang at umiling. Ang ilang mga bagay ay hindi maaaring putulin, kaya kung si Brother Wu ay handang ibenta ako. Kung gayon si Jiang Chen ay nagpapasalamat, ngunit kung hindi, marahil ay kailangan nating magkita si Jiang Chen ay napakawalang interes na sinabi, hindi siya ko ay lahilakbot, ngunit higit sa isang bagay ay mas kaunti, ngunit sa palagay ko ang Wu Chang na ito ay hindi dapat na madaling yumuko. Napakadeterminado ng ugali ni Jiang Chen, at ganoon din si Wu Chang Alam din niya na ang River Sword Master ng Drawing Sword Sect ay hindi madaling mapuko, ngunit para sa hiyas na ito, iniwan din niya ito. Talagang ito ang pagpino ng Primal Origin Treasure Tool. Ang material, kahit na ang Nine Heavens Thunderclap, ay hindi maaaring masira, kaya hindi ito kakaiba. Ang aking Shaman Cloud Sect at ang Drawing Sword Sect ay may magandang relasyon. Hindi ko inaasahang makikipagkita sa akin si Jiang Swordmaster ngayon. Hindi naman talaga, hindi naman dapat. Napangiti si Wu Chang Jiang. Ang gusto mong gawin ay ikaw, bakit mo sasabihin na ito ay napaka-engrandi? ang nagwagi sa prinsipe ay natalo, nananalo, ang hiyas na ito, nakabilang sa kalikasan. Si Jiang Chen ay malamig. Bueno, pagkatapos ay makikipagkompetensya ako kay Jiang Swordmaster at magpapas siya sa mga hiyas. Sino ang dapat mahulog? Si Wu Chang Jiang ay walang takot at walang takot. naka siya sa titig ni Jiang Chen, at ang kanyang ngiti ay malambing. Ang labanang ito ay hindi maiiwasan. Alam ni Wu Changjiang na ang napakalaking piraso ng hiyas ay talagang sulit na ipaglaban kay Jiang Chen. Good things, natural gusto ng lahat, itong gem, gusto kong ipasok ang isang paa. Igit sa dalawa, anong ibig mong sabihin? Nagkatinginan si na Jiang Chen at Wu Changjiang, nakasuot ng puting figure at may hawak na mahabang sibat, na lumitaw sa harap ni na Jiang Chen at Wu Changjiang. Leng Ruyon, ikaw ang mga mag-aaral ni Wu Changjiang ay humihigpit, nakatingin kay Leng Ruyan, ang nangungunang eksperto ng Beacon Sect, at hindi rin isang lampara na matipid sa gasolina. This time, gathering of talents na talaga. Itong si Leng Ruyan ay gusto ding manatili, alam ni Wu Changjiang ang kanyang sitwasyon. Baka hindi masyadong maganda. Tumingin si Jiang Chen kay Leng Ruyan, ang gilid ng bibig na may pasasalamat ng iti. Isang katotohanan na iniligtas ni Leng Ruyan ang kanyang buhay. Tulong, salamat, sabi ni Jiang Chen, itinaas ang kamay. Kalmado si Leng Ruyan, walang pakialam ang ekspresyon, tila hindi ko isinasapuso ang bagay na ito. Ikaw at ako ay hindi kailanman nautang, at ang hiyas na ito ngayon, kailangan kong ayusin ito. Si Leng Ruyan ay napakalaya at madali, at tumingin siya kay Jiang Chen na may bahagyang pagpugot ng ulo. Dahil dito, mas pangit ang mukha ni Wu Changjiang, itong dalawang lalaking ito, may buhay pang magkaibigan. Pagamat walang utang ang dalawa sa isa't isa, sino ang nakakaalam kung dalawang tao ang magdedamayan sa pakikitungo sa kanya? Kung maganda ang buhay mo, magkakaroon ka ng napakagandang relasyon. Kung sasabihin mong walang utang, hindi mo ito babayaran. Bobo ka ba? Maniwala ka sa iyong martilyo, puno ng pilak na buhok, Mabuhay ng libulibong taon, ang iyong masamang matandang lalaki ay ang pinakamasama. Kinagat ni Wu Changjiang ang kanyang mga ngipin at sumulyap kay Leng Ruyan. Ang dalawang lalaki ay nagkaroon ng isang dekada ng awa'yan, yan, ngunit walang magagawa. Ang kasalukuyang sitwasyon ay medyo nag-alala kay Wu Changjiang. Talagang hindi magkapit kamay ang dalawang taong ito. Gustong paniwalaan sila ni Wu Changjiang, ngunit ang buhay at kamatayang ito ay hindi malinaw sa ilang salita. Kailangang determinado si Wu Changjiang ng paulit-ulit. Sa sandaling ito, nasa gitna, ang pinakamahirap na tao ay si Wu Changjiang. Ito ay hindi isang galaw, ito ay hindi isang pag-urong, ito ay hindi isang digmaan, ito ay hindi isang digmaan. Ang ekspresyon ni Jiang Chen ay walang malasakit, nakatingin kay Leng Ruyan, ang taong ito ay ang pinakakahilahilakbot. ang lakas ni Leng Ruyan ay mabuti, kahit na gusto niyang talunin siya, mahirap, at matagal na ang nakalipas, kung sa pagkakataong ito muli sa unang digma ang pandaigdig, alam ng Diyos kung anong uri ng kaharian ang makakamit nitong Leng Ruyan. Nakatakas si Leng Ruyan mula sa kamay ni Xiangguan Hongyan, ibig sabihin ay dapat pagbutihin ang kanyang lakas. Ito ay isang pagbabago sa buhay sa pagitan ng dalawang tao. Ngayong muling magkita ang dalawang tao, hinding-hindi mawawala ng awas si Leng Ruyan. Si Jiang Chen ay mas malinaw kaysa sa iba. Ang Wu Changjiang ay hindi isang fuel efficient na lampara, kaya si Jiang Chen ay magiging lubhang marangal. Ang hiyas na ito, tila nakakaakit ng higit pa sa ilang mga low power red na henerasyon, maging ito man ay Shaman Cloud Sex Wu Changjiang o Beacon Sex Leng Ruyan, mahirap maliitin. Mukhang nakatadhana tayong magkaroon ng life and death battle ngayon. Nakangiting sinabi ni Jiang Chen, walang pakialam, nakatingin kina Leng Ruyan at Wu Chang Jiang, na hindi nang ahas kumilos ng padalos-dalos, tatlong paa, na unang kumilos, ay tiyak na aatake sa lahat ng panig, at sa sandaling ito, si Leng Ruyan ay halatang tama. Medyo malalim ang sama ng loob ni Wu Chang Jiang. Leng Ruyan, huwag kang tanga kung hindi, mahirap tiyakin na hindi tayo sasampalin ng batang ito sa likod. Dapat marunong kang maging magaan. Ang mga mata ni Wu Changjiang ay awkward, at sinabi ni Shen Sheng na natatakot siya na si Leng Ruyan ay handang kumilos anumang oras. Sa kasong ito, ang kanyang sitwasyon ay magiging mas mahirap. Ang hiyas na ito ay umaakit sa atensyon ng lahat, at agad na nagiging pokos. Shaman Cloud Sect, Drawing Sword Sect, Beacon Sect, ang tatlong malalaking sekta, tila sa pagkakataong ito ang hiyas ay talagang pambihira. Oo, nagmamadali ang mga eksperto na makakagawa ng tatlong sekta. Sa tingin ko ang hiyas na ito ay dapat ang sanggol na maaaring mag-alarma sa Central Region Divine Land. Parang kailangan na nating palampasin ang pagkakataong ito, dapat wala na talagang pagkakataon, hehe. Ang mga tao sa paligid ay natatakot din na humakbang pasulong, dahil sa takot na masindak ni Jiang Chen at ng iba pa, at ang espada ng tatlong God Sovereign Realm sa unang yugto, sino ang maglalakas loob na gumawa ng kaunti? Experto, nakatakdang maging pagkakaroon ng hindi mabilang na mga tao. Hahaha, -ha -ha, parang nalilibugan na ang ilang tao. Kung hindi ako lalabas para lutisin ang mga problema para sa iyo, pansamantala, ang hiyas na ito ay natatakot na baka may makaalis nito. Isang nakabubusog na tawa, na bigla sa Vault of Heaven, bahagyang tumingin si Jiang Chen, sunda ng tunog, ang taong ito ay nagkikimkam din ng hindi matukoy na motibo. Isang kulay abo na Amerikana, payat, ngunit isang pares ng mga mata ng Phoenix, ngunit nagbibigay ng isang pakiramdam ng hindi mahuhulaan. Ito ay Ghost Pill Sect. Kumagawa kayo ng mga table para magpatawa. Sinabi ni Wu Chang Jiang, sa tingin ko ay hindi. Hindi. Gayun din, ang mga concocting pills at refiners ay isang pamilya, kaya ang matanda na ito ay napaka-curious din, gustong magbahagi ng isang piraso ng cake, hindi alam kung gaano kar aming mga bagay. Ang malumanay at matipid na pagtawa ni Yan Laiyang ay lalong nagpapakurious kay Jiang Chen. Ang hiyas na ito, talagang may napakalaking atraksyon, maakit mo ba ang dalubhasa ng tatlong sekta? Si Jiang Chen ay hindi kapanipaniwala. Pagamat napakahalaga ng hiyas na ito, nagmamadali ang mga eksperto ng tatlong sekta na ito. Siguradong hindi ito nagkataon lamang. Ang kanilang layunin ay malamang na hindi ang hiyas, o. Oh, ikaw si Jiang Chen. Lumiwanag ang tingin ni Yan Lai Yang, bumagsak ang kanyang mga mata sa katawan ni Jiang Chen. Sa pagkakataong iyon, may apat na mata ang dalawang tao, lahat sila ay nakita sa mga mata ng isa't isa ang intensyon ng pagpatay. Matagal nang naging pinakamatanda si na Jiang Chen at Ghost Pill Sect, at tinitingnan din ng mga tao ng Ghost Pill Sect si Jiang Chen bilang tinag sa mata. Sa pagkakataong ito ay nagkita si na Yan Lai Yang at Jiang Chen, bagamat sa kauna-unahang pagkakataon, ngunit ang mga tao ng kaaway ay palaging sobrang inggit, at ang makapal na layunin ng labanan sa pagitan nila ay nalalapit na. Gustong makatagpo ng mga Ghost Pill Sect, sa tingin ko, dapat may mga taong lasing, hindi sa bar. Malamig na sabi ni Leng Ruyan, ang puso ni Jiang Chen ay nabigla. Ang lahat ng mga ito ay tila may sariling mga multo. Tama ang kanilang sariling mga hula. Sila ay malamang na maging handa. Ito ay hindi lamang isang oras pagkakataon. Parehong nagbago ang mukha ni na Yan Laiyang at Wu Changjiang. Mukhang alam din itong si Leng Ruyan. Kung hindi, hindi niya ito sasabihin. Itong hiyas na ito, para sa iyo, hindi sapat ang tukso. Pagbato lang ng brick, ako lang ang tinatago sa dilim. Hahaha. -ha -ha. Tumawa si Jiang Chen. Hindi mo alam, ano ang pagbabago dito. Sumimangot si Leng Ruyan at tumingin kina Jiang Chen, Yan Laiyang at Wu Changjiang. Ang dalawang lalaki ay halatang ayaw na malaman ng maraming tao ang tungkol sa oras na ito, ngunit ang papel ay hindi maiwasang magtiis. Umiling si Jiang Chen. Napadaan lang ako, pero hindi ko inaasahan na ganito palakalaki ang nangyari dito. Nagtipon dito ang tatlong dalubhasa ng malaking sekta. Hindi masama ang swerte ko. Umiti si Jiang Chen at kalmado ang ekspresyon, ngunit napakalamig ng mga mata ni Nayan Laiyang at Wu Changjiang. Tumingin si Leng Ruyan sa dalawang lalaki ng walang kaunting selos at diretsyong sinabi kay Jiang Chen. Ito ay talagang higit pa sa isang hiyas. Ang mas mahalaga ay nasa ilalim ng lupa. Sinabi ni Leng Ruyan sa malalim na boses, kahit na walang relasyon kay Jiang Chen, ang relasyon ng dalawang tao ay hindi nakatadhana na maihahambing kina Wu Changjiang at Yan Laiyang. Kung tutuusin, may relasyon sa buhay, malamig si Leng Ruyan, ngunit pareho bukod sa pagbitaw sa kanyang puot, mas handang makipaglaban siya sa mga taong tulad ni Jiang Chen, dahil ang maliwanag at matuwid ni Jiang Chen ay ang orihinal na intensyon na hindi niya kailanman, nagbago. Ang mga mata ni Jiang Chen ay singkit, unti-unti siyang nakakulong, nakatitig kay Leng Ruyan, at si Long Yinger na katabi niya ay kinakabahan din. Sa pagkakataong ito, tila pambihira ang kanilang na-encounter. Ano ito? Curious na tanong ni Jiang Chen. Inang kulog, ito ay ang thunderclap na ipinanganak sa nakakatakot na bundok, at ang heavenly lightning ay nasa yugto pa rin ng agila. Ibinulong ni Leng Ruyan na ang titig ay awkward, at sino mang makakakuha ng Raytheon na ito ay siguradong makokontrol ang heavenly lightning na ito, kaya ang tatlong sekta ay magiging sabik na sabik. Ang mukha ni Jiang Chen ay nagiging mas marangal din. Heavenly lightning, hindi ba yun ang pinakagusto mo? Hayaan si Jiang Chen na magkaroon ng isang uri ng mapanira na sapatos na bakal ng hindi nagtatago, at hindi ito nangangailangan ng oras upang gumana. Si Raytheon, ang unang bagay na ipinanganak ng Heavenly Lightning, ay parang agila, nasa gitna pa rin ito. Ang Heavenly Lightning na ito at si Jiang Chen ay hindi naririnig, tulad ng isang bagong panganak na mabangis na hayop. Napaka-expect at puno ng bawal. Hahaha, -ha -ha, parang this time wala talaga akong camera in vain. Gusto ko ang hiyas na ito, Remy, gusto ko. Tumayo si Jiang Chen at tumingin ng matalim at tumangay, na ginawang labis na hinamak si na Wu Changjiang at Yan Lai Yang. Ito ay talagang isang malaking pagbubukas para sa leon. Natatakot ako na wala kang madadala. Ito ay isang kapanapanabot na bundok, hindi ang iyong drawing sword sect. Pinandilatan ni Yan Lai Yang si Jiang Chen at handang lumaban. Ano ang ginagawa mo, Kuya Yan, hindi kumilos sa oras na ito, ngunit kailan? Nagkatinginan sina Wu Changjiang at Yan Laiyang at Yin at mabilis na inatake ng dalawang lalaki si Zhang Jin. "Mag-ingat ka, Kuya Jiang Chen." sigaw ni Long Yinger, at sa isang iglap ay binati ng dalawang lalaki ang isa't isa. Hindi nagpakita ng kahinaan si Long Yinger kay Wu Changjiang ng Shaman Cloud Sect. Ang dalawang lalaki ay pinagsama-sama, at ang gitnang yugto ng God Sovereign Realm ay hindi pangkaraniwan sa pagitan ng langit at lupa, ang shock ay sham, ito ay nakakagulat. Hindi mabilang na mga eksperto tumingin sa langit, ito ay kapakipakinabang upang retreat, baka ang lungsod pinto apoy, smashang ang polisda. Kumilos ng walang ingat, umuso si Jiang Chen, at ang layunin ng pagpatay sa sulok ng bibig ay lalong nagiging popular. Hawak ang Heavenly Dragon Sword, binunot ni Jiang Chen ang espada, winalis ang hukbo, at si Yan Lai Yang ay pumutok. Humawak si Yan Lai Yang ng isang siyam na talampakang kutsilyo at tinidor, tumama ng isang putok, nabasag ang kawalan, si Jiang Chen ay tumawid sa kutsilyo, sinuntok, mga espada ang labanan sa pagitan ni Yan Lai Yang at Yan Lai Yang ay medyo mabangis din. Lumapit ka sa akin at napuno ng nakakapangilabot sa langit na layunin ng pakikipaglaban. Ang Sword of No Realm, ang espada ni Zhang Wei, ay nalampasan na ang dating layunin ng espada, na may walang kapantay na hegemonya, dinurog ng malakas na kapangyarihan, yan layang hakbang-hakbang, huwag gahas kay Xiao Jiang, pagkatapos ng lahat, ay ghost pill sect may isip ang mga matandang karibal, bilang punong tagapagdalisay ng ghost pill sect, ang galit ng puso ni yan layang. Nais makuha ni Alikabok ang mga hiyas at ang kulog na ina, ito ay ganap na humihingi ng gulo, kahit na talikuran ang buhay na ito, hindi niya bibitawan. Ang siyam na talampakan na kutsilyo at tinidor, na pinalabas, tumawid sa walang bisa, ay isang tunay na primal origin treasure tool, naging isang banal na sandata, mga espada at mga espada, diretso sa Vault of Heaven, puksin si Jiang Chen. Kumilos ng walang ingat. Sinimula ni Jiang Chen ang espada, Sword of No Realm, Invincible, at Yan Lai Yang, ang Sword Intent, upang si Yan Lai Yang ay hindi magkaroon ng kahit kaunting pagsisikap na lumaban, ang espada ay tumama sa mata, dominanteng quartet, Jiang Chen sa ganap na kalamangan, na Duronj, nagreklamo si Yan Lai Yang, nararapat na umatras, tila nakakahiya. Sa kabilang banda, ang sitwasyon ni Long Yinger ay medyo nakakabahala. Sa harap ng malakas na pagkilos ng token ni Wu Changjiang, magagarantiya lamang ni Long Yinger ang katatagan ng sitwasyon. Si Jiang Changjiang ay diniinan ng gusto at napakalapit din ng mukha ni Jiang Chen. Ang madilim na sandali ay lumalapit sa malayo, sa isang kaaway na dalawa. Gusto kong mamatay, pagkatapos ay tutuperin kita. Umisi si Wu Changjiang, ang mga palad ay parang hangin, ang thunderclap ay natubagan. Hindi matukoy ang mabuti sa masama. Pagkatapos ay ipapadala kita sa impyerno. Ang talam ng espada ni Jiang Chen ay nasa kamay ng isang kaaway, at hindi nahuhulog sa hangin. Nahaharap sa pagtugis kina Wu Changjiang at Yan Laiyang, sina Jiang Chen at Long Yinger ay sumasakop pa sa isang ganap na tuktok. Ang paglalaro ng isang babae ay hindi isang bayani. Walang malasakit na sinabi ni Leng Ruyan, ang figure ay parang hangin, mabilis na papalapit, ang nakakatakot na mga alon ng hangin ay gamulong, sumali sa pangkat ng labanan, ang kapangyarihan ng tatlong tao, upang sina Wu Changjiang at Yan Laiyang ay hindi magkaroon ng kaunting katatagan, pag-recruit at pag-atres, lobo. Ang usok ay parang tanglaw, at ito ay mananatili magpakailanman. Itinikom ni Leng Ruyan ang kanyang mga kamao at bumagsak sa hangin, at sa Vault of Heaven, nagsalubong ang hangin at mga ulap, at ang mga palad ay tumira at tumalikod. Breaking in the sky, ang mga mag-aaral ni Wu Changjiang ay humihigpit, at ang pangkalahatang kalakaran ay darating. Dalawang aurora, patuloy na magkakaugnay, ginagawa ang walong panig na dalubhasa. Kinarap ni Yan Lai sina Jiang Chen at Long Yinger sa pagtugis ng uso, ngunit wala ring magawa, si Jiang Chen ay mga espada ng takot, Umiindayog sa buong mundo, limang figure sa kawalan, ang nakakasindak na mga bundok, umiikot ang kalangitan, umiindayog ang hangin. Baliw ka, Leng Ruyan, hindi pa tapos sila ususayo. Ang mga suntok at pag-atres ni Wu Changjiang ay medyo nakakahiya, ngunit si Leng Ruyan ay hindi mas mahusay. Ang lalaking ito ay grupo pa rin ni Jiang Chen. Pagamat sinabi ng dalawang tao na wala silang magandang intensyon, Walang sino man ang may kinalaman sa kanila. Naniniwala akong martilyo ka. Ang mga matandang halimaw na ito, masamang matandang lalaki, ay lahat ay napakasama. Bumang, boom, boom, ang isang kulog, na dumadaloy sa tiyanghong, sa mga ulap, ang hangin at ang mga ulap, ang mga itim na ulap na lumulubog, ang buong horror na bundok, ay ganap na natatakpan. Anong nangyayari dito? Paano natatakpan ng mga ulap ang horror mountain? Oo, napakalakas talaga nitong limang eksperto. Kailan tayo nagkaroon ng ganoong eksperto sa sinaunang lungsod ng Naran? Nakakamangha talaga. Ang eksperto sa ilalim ng God Sovereign Realm ay unti-unting umatras at umalis sa Horror Mountain. Dahil sa mga itim na ulap, ang layer ng presyon, mahirap silang pantayan. Kung mananatili ka rito para manood ng pelikula, tinatayang magiging The Smog of the Gods, The Power of God Sovereign Realm Expert the smothering of the fingers, wala silang kakayahang protektahan ang kanilang sarili. Si Jiang Chen at ang iba ay nakatingin lahat sa itaas ng kawalan. Sa pagitan ng mga ulap, ang mga itim na ulap ng stock na iyon ay puno ng itim at puti, tulad ng itim na apoy sa netherworld, na patuloy na nagniningas. Ang walang katulad na opens iba ay napakabangis, kaya hindi mabilang na mga eksperto, lahat ay umaatres, ay hindi nang ahas na manatili kahit kaunti. Ang mga mata ni Jiang Chen ay maliit, nararamdaman niya ang pagpintig ng mga itim na ulap, tiyak na ito ay isang lubhang nakakatakot na heavenly lightning, kahit na ang Thousand Flames Annihilation Lightning ng kanyang katawan, ay tila gumagalaw. Ayan yun, malamig na sumungot si Wu Chang Jiang, dumaan, tumalikod at dumiretsyo sa hiyas sa ilalim ng mga ulap. Si Jiang Chen at ang iba pa ay nagtatagpuri ng isipan, nag-aalis ng paraan, at dumiretsyo sa mga hiyas sa sandaling ito, ang buong Horror Mountain ay tila nanginginig ng marahas. Tulad ng isang lindol, ang sitwasyon ay kritikal at nalalapit. Mag-ingat ka. Piglang bulalas ni Jiang Chen at Hinayla pabalik si Long Yinger. Tumingin din si Leng Ruyan kay Jiang Chen at umatras. Pagamat hindi niya alam kung bakit, hindi siya dapat linlangan ng mga salita ni Jiang Chen. Sina Wu Jiang at Yan Lai Yang ay naging seryoso at hindi malay na hakbang pabalik. Malinaw, ang mga salita ni Jiang Chen ay nagbalik sa buhay ng lahat. Dahil naramdaman ni Jiang Chen ang panganib na babala mula sa Thousand Flames Annihilation Lightning, halos kasabay nito, sa ilalim ng hiyas, isang thunderclap ang pumalakpak mula sa ibaba, na tumatakbo sa Hong ang makapal na thunderclap, na puno ng ilang talampakan, na tumatakbo sa palagi, ang mga ulap na iconecta ang buong takip ng ulap, ang nagniningning na sinag ng liwanag, halos nagpapailaw sa buong Horror Mountain. Ito ay, magandang nakakatakot na kidlat ng langit. Pagkatapos ng libu-libong milya, nakakapangilabot na makita ang nakakatakot na sinag ng liwanag na ito. Ang kabuuan ng mga sinag ng liwanag ay halos naging sanhi ng pagkawala ng paningin ni Jiang Chen at ng iba pa sa isang iglap, at ang mga mata ay madilim. Pagkatapos ng pagbilang, naging transparent ang pagitan ng langit at lupa, at nakabawi si Jiang Chen at ang iba pa Ang pangitain, ang lakas ng nakakatakot na kidlat ng langit ay hindi mapapantayan nilang lahat Ang sandali mula sa ilalim ng lupa, maging ang piraso ng hiyas ay naging pito o walong piraso Sa sandaling ito, si Long Yinger ay nasa gilid at ang lahat ng mga hiyas ay mabilis na nakolekta Hindi alam ng Diyos, hindi alam ng mga multo dahil ang tingin ng lahat sa sandaling ito ay nahulog sa thunderclap. Ang thunderclap na iyon ay parang liwanag ng vault of heaven, na nagliliwanag sa lahat ng direksyon. Sa sandaling hamu pa ang mga sinag ng liwanag, ang nakapangangilabot sa itim na ulap ay lalong naalarma sa puso, nanginginig sa takot. Lamang sa lupa, sa tiyan ng bundok, mayroon talagang isang malalim na hukay ng sampung talampakan ng malaki, na wala sa ibaba. Nawala ang thunderclap, ang mga itim na ulap ay gumugulong pa rin, si Jiang Chen at ang iba pa ay lahat ay nakatingin sa malalalim na hukay ng kiki, maging ang dalubhasa ng kanilang God Sovereign Realm, Soul Power at si Liu Kong ay nanginginig sa langit. Hindi pa rin matukoy, sa ilalim ng lupa, kung anong uri ng kakilakilabot ang umiiral. Kung paano ito gawin, tumingin si Wu Chang Jiang kay Yan Lai Yang. Sa sandaling ito, magkaharap sila. Walang nakakaalam kung anong uri ng kakila kilabot ang umiiral sa ilalim ng lupa, ngunit malamang na ang minahan na ito ay nasa ilalim ng lupa. Kung hindi ka papasok sa yungib ng tigre, hihintayin mo ito kung natatakot ka. Walang pakialam na sabi ni Leng Ruyan, tumalon sa malalim na hukay. Anong malaking buntot na lobo ang naka-install, natatakot ako na hindi ka magiging. Sumigaw si Wu Changjiang at sumunod, at tumalon sa malalim na hukay. Napatingin si Yan Lai Yang kay Jiang Chen. Sa oras na ito, nagpatuloy siya sa pananatili dito. Itinadhana din na alisin lamang ang kanyang mga kamay, at ayaw niya, at sinundan niya ito. Tayo na, itong Heavenly Lightning, determinado akong manalo. Kinigpita ni Jiang Chen ang kamay ni Long Yinger, bahagyang nagdagger si Long Yinger, niyakap si Jiang Chen ng mahigpit, at tumalon sa malalim na hukay nang makapasok si Jiang Chen at ang iba pa sa malalim na hukay, isang malalim na asol na figure ang lumabas sa hangin. Ang tieback na may bituing kilay at ang mga damit sa braso ay medyo may kakayahan, may mahabang buhok, patayo at paalang, at nangingibabaw. Parang bituin ang mga mata ng lalaki at natigilan ang ekspresyon. Sa pagtingin sa malaking malalim na hukay, sa pagitan ng mga kilay, ito ay nagiging napakadangal dahil, nakaramdam siya ng sobrang nakakatakot na hininga, na lumabas mula sa malalim na hukay, lalo na sa black hole, parang sinaunang mabangis na hayop na kayang lumunin ang lahat ng bagay, ito ay nanginginig. Ngayon huwag kang umalis, walang pagkakataon pagkatapos ng ilang sandali. Sa isang puting damit, ang mga kilay ay maganda, napakaganda, ang babae ay malamig at may yellow. ang hininga ay malamig, at tumingin ako sa lalaki, walang pakialam na sabi. Mukhang sa pagkakataong ito, itong si Lei Meng Jing Yuan, maraming tao ang dumarating. Bahagyang umiti ang asul na lalaki at pumwesto sa paligid ng kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay parang isang malawak na bituin, na mahirap makuha. Mahirap hanapin ng sekta ng mga ordinaryong araw. Tanging ang sagradong ina ng sekta ang maaaring gamitin ng iba, at ito ay tiyak na mag-trigger ng pag-atake. Pulong ng puting babae, hindi maiwasang isipin si Jiang Chen, isang lalaking may heavenly lightning, at higit pa sa heavenly lightning. Dapat nandito rin ang sinabi mo. Ngayon, tinanggap ko pa siya ng magkasama. Siguro ito sa pagitan ng langit at lupa, dapat ay mas tahimik. Hahaha, -ha -ha. sa pagkakataong ito, tila nakatakdang makakuha ng marami. Panipi-panipit, Kabataang nakadamit ng indigo nakita ko ang isang babaeng nakaputi na may bahid ng mainit na kulay. Ipapaalam ko sa iyo kung sino ang pinakamalakas na tao sa langit na ito sa langit at lupa. Kapag tinulungan ko ang Nine Heavens, gusto kong hayaang manginig ang langit at lupa sa ilalim ng aking mga paa. Sa panahong iyon, gagawin kitang hanggan ng Nine Heavens. Makalipas ang mga araw. Gusto ko lang mahanap ang nanay ko. Sana hindi mo ako binaygo. Sabi ng puting babae sa boses, walang duda ang kulay ng mga mata. Richard, ang ipinangako ko, ay tiyak na makakatulong sa iyo na mahanap ito. Ang kabataang nakadamit ng indigo ay puno ng kumpiyansa, lumukso sa kakilakilabot na hukay. Darating din ang puting babae, at ang nakakatakot na malalim na hukay ay parang walang kabuluhang bibig, nilalamon ang lahat. Nang pumasok ang dalawa sa malalim na hukay, sa gitna ng sinaunang lungsod ng naran, isang taong matabang kumain sa restoran ng pansit ang biglang nagtaas ng ulo, tumingin sa mga sinag ng liwanag sa itaas ng kawalan, at sa wakas ay sa itim na ulap. Sa, unti-unting naglaho. Fuck! Ganito ang panahon na parang baka. Hindi man lang ako makakain ng beef noodles. Ito ay kinakailangan. Ang Divine Origin Stone ay nakuhana ng litrato sa mesa, at agad na umalis ang matabang lalaki, lumipad ng diretsyo sa itaas ng kawalan at patungo sa direksyon ng Horror Mountain. Kay Lola, ito ang kabuoang kalagayan ng langit at lupa. Muntik ko ng malampasan ang mahirap na daan. Kasalanan ito ng beef noodles. Hey, kumain ng mas kaunti. Hindi ko akalain na ganito kabilas ang pagdating. Ang taong matabang ay ang dating daan ni Wude. Tumakas siya sa Dragon Race at natakot siyang tiklupan sa mga kamay ni Jiang Chen. Ngayon ay nakalkula na niya ang langit at lupa na malaking kapigatian ng kapanapanabot na bundok na ito. Ang taong grasa ay matagal nang naghihintay dito, ngunit hindi niya inaasahan na makaligtaan ito. Hindi dapat sakam, dapat naghihintay sa Horror Mountain. Nang dumating ang matabang lalaki sa Horror Mountain, ang fog sa Cloud Layer ay nakakalat na sa oras na ito, Ngunit ang lumang kalsada ng Ude sa tuktok ng void ay nagbago ng kanyang mukha. Ang kulog na ina, ito ay isang hukay, isang malaking hukay. Maputi at nanginginig ang makalumang mukha ni Wude. Nang makita niya ang mga ulap sa itaas ng Nine Heavens, natuklasan niya ang tanawin ng nakakatakot na bundok na ito. Ito ay isang nakamamatay na buhay. Ito ay dapat na isang nakakatakot na paglilinang ng sinaunang panahon. Rey ina kakanyahan, ay hindi magiging isang pain. Napahiya si Wude. Gusto niyang bumaba, pero natatakot siya sa daan. Hindi niya matuloy, ngunit hindi niya alam kung ano ang susunod na mangyayari. Itong Julong Lock Cloud Great Formation, nang walang lakas ng Venerable Emperor na kapaligiran ng kanyang ina, ganap na hindi may lalatag, ito ay isang langit at lupa sa pangkalahatang sitwasyon, kaakit-akit, kung hindi ka makakapasok, Pagkatapos ay Aywude Old Road isang hindi ba nahuhulog ng malungkot sa isang napakadaling gawain. Pulong ni Wude, at labis na natakot ang kanyang puso. Mula sa langit, ang mga ulap at ang lagim ng kalsada ay nagsama-sama lamang sa isang nakakatakot na blueprint ng impyerno, na parang isang napakalaking kahihiyan, na tila isang black hole na may sukat na sampung talampakan ang may isang hegemonya na lumalamon sa langit at lupa. Sino ang malaking kasanayang ito? Mayroon bang ganoong kalaking bureau dito? Nakapikit si Wude, at malungkot ang ekspresyon. Sa loob ng mahabang panahon, sinabi ni Wude na ang mga ulap sa itaas ng kawalan ay muling nagbabago, at ang tanawi ng nakakatakot na bundok ay patuloy na nagbabago, na naging dahilan upang siya ay lubos na nataranta at nakasimangot. Pamulong si Wude at sinabi, agad na bumukas ang mga mata, na inihayag ang pagkagulat. Nagbago ang katakutan sa ihip ng hangin. Ang langit ay ang lugar upang maging kalan, ang itim na lupa, ang pagdadalisay ng sham, para lamang sa susunod na malaking chess, ina, amataba, bilangin mo akong ude lumang daan patungo sa maling lugar. Hindi, kailangan kong umalis, ito ay isang patay na dulo. Tatalikod na si Ude, ngunit nanlalamig ang kanyang puso, ngunit siya ay sinipa sa black hole na ito. Fuck, ang iyong pangalawang tiyuin, Sino ang kanyang ina na sinisipa ako? Ang lumang mukha ni Wude ay berde, ngunit nakakita siya ng isang itim na anino, na direktang bumulusok sa kanya sa black hole mula sa langit, ang paraan ng paa, medyo tumpak. Ang hininga ng kadiliman ay walang hangganan, na parabang ito ay diretsyo sa kalaliman ng Nine, sa ilalim ng Netherworld. Ang malalim na hukay ay isang libong milya ang layo, patungo sa kailaliman ng ilalim ng lupa, at hindi ko alam kung saan pupunta. Sa sandaling nahulog ang lahat, nakakita ako ng isang himala ng mga glacier. Ang nakapalibot na pader ng yelo ay tila hindi natunaw sa daan-daang milyong taon. Isang gali na halos isang daang talampakan ang lapad at nawala sa harapan, nakaunat pa sulong, hindi ko alam ang katapusan. Ang nakakatakot na lamig, mula sa lahat ng direksyon, ay parang isang walang kapantay na iskating na pumupunit sa lahat sa gitna ng mga ilalim ng ilog sa ilalim ng lupa na napakalalim ang isa ay dumadaloy sa isang hindi kilalang ilog na tumuturo sa malayo umaagos at sumisigaw isang malamig na snap ang tumama sa katawan ni Jiang Chen at nakaramdam ng matinding lamig kinailangan niyang gumamit ng Asher Lotus Profound Starfire para mawala ang lamig sa paligid bahagyang gamaan ng kutis ni Long Yinger isang kakila-kilabot na lamig nalanghap ni Wu Changjiang ang malamig na hangin, at ang lamig, kung hindi nilalabanan ng Divine Origin Energy, ay tinatayang magtatagal at magyayelow sa ice stick. Napakunot noo si Leng Ruyan at sumugod, naglalakad sa tabi ng ilog. Nakita lang nila ang mga pader ng yelo sa magkabilang gilid, tulad ng mga glacier na hindi nagbabago, at nagradiated sila ng malamig na lamig. Orihinal na gusto nila ang paghahanap para sa Lei Meng Jing Yuan ay tila nawala ng walang bakas. Mukhang isang bitag ito. Kumunot ang nuo Jiang Chen, nang iangat niya ang ulo at tumingin sa itaas ng kawalan, ang daanan ay tila ganap na sarado. Bitag. O, oh, masyado kang mataas para tingnan ang sarili mo. Sa tingin mo ba ay magsiset up kami ng ganoong kalaking deal para sa iyo? Bahagyang umiti si Yan Lai Yang, medyo nandidirik sa ilalim ng lupa, nagsiwalat ito ng dampi ng lamig, ngunit ito ay hindi mahuhulaan. Hindi ko alam kung saan nang galing. Ang tubig sa ilog ay asul na dagat, ngunit hindi ko alam. Nasaan ang daloy? Hindi mo gagawin, dahil wala kang ganoong kalaking kasanayan, ngunit maaari sila. Itinaas ni Jiang Chen ang ulo at sinulyapan ang yelong dingding sa itaas ng ulo. May dalawang tao, na nababalot ng itim na damit, na may isang pares ng pulang dugo na mga mata, na tila nakatitig sa lahat. Hayaan ang lahat ay namangha, ha, isang ginaw mula sa puso, dahil ang mga tao sa pader ng yelo, hindi pa nila natutuklasan mula simula hanggang wakas, at biglang lumitaw ang estatwa ng Buddha doon. Ang hitsura na iyon, tila tumatawid sa harapan, sa paglipas ng mga panahon, sa kanilang mga mata na magkaharap, lahat ay hindi malay na utterance. Ang mga salita ni Jiang Chen ay nagbigay sa kanila ng matinding pressure. Yung mga tao sa ice wall na ito, very powerful, just a look, let us be discouraged. Kahit ang mga ganyang tao ay nakulong sa ice wall, grabe ba itong dojo? Panipi. Kumunot ang mga kilay ni Long Yinger, at nagbigay ito sa lahat ng ulap sa kanilang mga puso. Maging si Jiang Chen ay napabuntong hininga sa puso. Sinabi ni Long Yinger na hindi ito hindi makatwiran. Ito ay orihinal na nasa haligi ng Dragon Race. Sa gitna, nakita ko ang hindi mabilang na Frost Giant Dragon, na pinagbawalan sa snow at yelo, at naging mga eskultura. Ang mga taong ito ay tila nabuhay buhay ng walang hanggan, kahit na wala silang buhay, ngunit ang kanilang mga nakapirming mga mata ay maaari pa ring magbigay sa kanila ng walang limitasyong epekto at pang -aapi. Ang mga tao dito ay dapat magkaroon ng mahabang panahon. Sumigaw si Leng Ruyan, gayon paman, taon, libu-libong taon, ang mga tao sa pader ng yelo, mayroon pa ring pinakamataas na kapangyarihan, senisi ang kanilang mga puso. May kung ano sa tubig na ito. Kinigpitan ni Jiang Chen ang kanyang lalamunan, sumigaw at pinagpag ang kanyang espada, at isang itim na lumilipad na anino ang lumabas sa tubig na parang isang espada natigilan ang ekspresyon ng bawat isa, at kung titignan mo ito, ang anino ng lumilipad na squirt ay lumabas mula sa tubig ng ilog. Sa pagitan ng dalawa, ang lahat ay natatakot na manlibak, at isang mahabang bahaghari ang nasa ibabaw ng ilog, na may mga espada at espada, at lumilipad ng paalang at paalang, bumagsak ang libu-libong lumilipad na anino. Pero kung tutusin, may lumilipad pa ring anino na pumasok sa katawan ni Wu Changjiang. Flying Shadow Retreats, ay ang espada ni Jiang Chen, na nabasag sa makapal na tubig, at pumunta sa kurtina, ngunit si Wu Chang Jiang ay sa sandaling ito, biglang tumalikod, direktang sumugod sa Long Yinger. Sa mga mata ni Wu Chang Jiang, kumikinang ang kulay dugo na sinag ng liwanag, isang palad, at nabuhay. Sina Long Yinger at Wu Chang Jiang ay nasa palad, ngunit napilitan silang umatras. Mabilis na kumilos si Jiang Chen at hinarap si Wu Changjiang. Siya ay umatake ng husto at nagrekrut ng nakamamatay, ngunit si Wu Changjiang ay tila pal sa sandaling ito. Ang pagsiklab, kahit si Jiang Chen ay hindi mahuhulaan, ang taong ito ay talagang napakasama. Nakakatakot na mga kamao, bumabagsak tulad ng mga patak ng ulan, bagyo at kamao sa laman, kaya si Jiang Chen ay hindi nagkaroon ng kaunting pang-iinis na kulay na may sariling dragon body, reinforced na bakal, kahit na sa mga kamay nitong Wu Changjiang anything cheap. Gra, sumigaw si Wu Changjiang, at isang thunderclap ang lumabas sa kanyang bibig. Ang mga mag-aaral ni Jiang Chen ay humigpit at tumayo, nakaharang sa ibaba, at ang kanyang mukha ay lubhang marangal. Ang nakakatakot na thunderclap na ito, ay nagulat sa puso ng lahat, kung ito ay sa iba, tinatayang ang bigla ang thunderclap na ito ay nalipol, ngunit si Jiang Chen ay madaling tanggalin ang lakas ng kulog na ito, hayaan si Long Yinger na gaman din. Gayunpaman, hindi sinadya ni Wu Changjiang na umatras sa sandaling ito, sa halip ay nahaharap sa mga paghihirap. Naghahanap ng kamatayan, si Jiang Chen ay sumimangot, sumisigaw ng kamao, nakakatakot na hininga, muli, hinihimok ang sinaunang soaring dragon technique, si Jiang Chen na may lubos na kalamangan, pinilit si Wu Jiang ngunit siya rin ay tila walang kapaguran, hindi ko alam ang sakit sa pangkalahatan, binasag ni Jiang Chen ang kanyang mga buto sa balikat at binasag ang kanyang mga buto ng kamay. Lahat siya ay hindi kumikibu at ni Katie Ting na pag-urong ay hindi niya nakita. Isa itong baliw, bahagyang umiling din si Yan Lai Yang. Sa sandaling ito, ang isip ni Wu Chang Jiang ay tuluyang nawala ng malay at hindi malinaw. Nakikita niya ang kanyang kulay dugong estudyante, tanging ang walang takot na hangarin sa pagpatay. Ruar, si Wu Changjiang ay isa pang dagendong, kulog at kidlat. Si Jiang Chen ay nakipagtagpo ng husto, isang espada ang nagwawalis. Sumakay sa hangin at pumaibabaw sa mga alon, ang espada ay parang bahaghari, tuwid na vault of heaven, nakaharap sa nakakatakot na kulog, Jiang Chen anuman ang bagay, ang Heavenly Dragon Sword ay naging isang stream ng liwanag. Ang layunin ng espada ay nanginginig sa langit, direktang bumagsak sa siyam na thunderclap, dumaan sa bibig ni Wu Changjiang, Wu Changjiang putong, squatong sa lupa, ang kanyang katawan ay sa oras na ito, ang tuyo. Balat ay tulad ng parehong pangungusap, ang balat ay manipis. Nakalanghap si Yan Lai Yang ng malamig na hangin, at sa pagkakataong ito ay natuklasan niya na ang Jiang Chen na ito ay sobrang nakakatakot. Sa sandaling ito, mula sa katawan ni Wu Changjiang, isang itim na lumilipad na anino ang nadrill at dumiretso kay Jiang Chen at pumasok sa katawan ni Jiang Chen. Si Kuya Jiang Chen. Mapatla ang kutis ni Long Yinger, natuklasan din ni na Leng Ruyan at Yan Lai Yang na ang Wu Changjiang na ito ay orihinal na kontrolado ng lumilipad na anino. Naanlamig ang mga mata ni Jiang Chen, at ang Five Elements Divine Fire sa katawan ay nasusunog. Ito ay higit sa walong classics. Ang mga itim na lumilipad na anino ay lumilipad palabas sa katawan ni Jiang Chen, ngunit sila ay ipinasok sa ilalim ng lupa ni Jiang Chen, naging isang pool ng dugo. Sobrang weird, kaya nitong kontrolin ang isipan ng mga tao. Maaari rin itong pumutok ng kidlat. Mukhang nakakatakot ang lumilipad na anino na ito. Sinabi ni Jiang Chen, kung hindi dahil sa Five Elements Divine Fire na ang ilabas ang itim na bug sa katawan, marahil ito ay kapareho ni Wu Changjiang. Kahit na ang God Sovereign Realm Expert ay kayang kontrolin, ang lumilipad na insektong ito ay talagang hindi simple. Mukhang okay na si Jiang Chen. Mahabang buntong hininga din si Long Ying'er. Ngayon lang talaga siya nag-aalala na si Elder Brother Jiang Chen ay magiging baliw tulad ni Wu Chang Jiang. Bumang! Ang kulog sa dikalayuan, kalayuan, na puno ng mababang tunog, ay nagmula sa mas malalim sa itaas ng ilog, sa itaas ng ulo, sa pagitan ng mga pader ng yelo, at ang katawan ng iba't ibang mga katawan ay tila nagparamdam sa kanila ng labis na kakilakilabot. Parang lahat nakatingin sa kanila. Pilasan mo, hindi dapat magtagal ang lugar na ito. Hinaila ni Jiang Chen si Long Yinger at lumakad ng mas malalim, ang kanyang mga mata ay matigas, at gusto niya, walang makakaalis nito. Aalis na sana si Jiang Chen, at sa ilalim ng ilog, lumipad siyang muli patungo sa kakilakilabot na mga surot. Sa pagkakataong ito, maging ang mukha ni na Yan at Leng Ruyan ay naging mahirap tingnan. Inilatag ni Jiang Chen ang limang elemento ng trigram fire formation, hindi mabilang na itim na bug, na spray out, at kalaunan ay namatay sa ilalim ng five elements trigram fire formation, naging abo. Gayunpaman, hindi gaanong pinalad si na Leng Ruyan at Yan layang. Pareho silang napakahirap at hakbang-hakbang natatakot silang sundan ng yapet ni Wu Changjiang. halika inabot ni Jiang Chen at sinamahan si Leng Ruyan sa five elements trigram fire formation salamat Pulong ni Leng Ruyan walang pakialam at muli siyang iniligtas ni Jiang Chen tulong Jiang Chen iligtas mo ako ang mukha ni Yan Lai Yang ay mapatla at siya ay patuloy na umiiyak para sa tulong ngunit si Jiang Chen ay sobrang kalmado at walang intensyon na maghangad ng isang token action. Yan Lai Yang is not so lucky. Sa kalaunan, isang lumilipad na insect worm ang pumasok sa katawan at nahulog sa ilalim ng ilog, na natatakpan ng libu-libong lumilipad na insekto, na siksikan. Isa itong sari-saring otter. Ang mga taong ito ay may bakas ng lakas ng kulog at maaaring samuka ng thunderclap. Tiyak na nandito ang singer na ito. Matapos maalis ang lahat ng mga linta, mas malalim ang hitsura ni Jiang Chen, at ang malalim na kulog ng kulog, ang mga bagay na gusto niya ay dapat nasa loob. Mabilis na lumalim si Jiang Chen at humihina ang kulog, ngunit ang pader ng yelo sa paligid ay lalong lumawak, at ang paikat ikot na ilog ay naging agos ng mga ilog. Nang lumakad si Jiang Chen sa dulo, nakita niya ang nakapalibot na mga talon, na bumababa mula sa langit, ang mga ilog na nagsama-sama, nakatayo sa ilalim ng talon sa pinagmumulan ng ilog, nakatayo sa isang steel, steel sa itaas nito, ang Legong River. Ilog Thunder, saan ito? Labis ding naguguluhan si Leng Ruyan, ngunit ang dumadagendong na ilog, ang tunog ng umaagos na tubig, ay parang dumadaan ng dugo, na nagdadala sa kanilang hindi maipaliwanag na takot. Ipinikit ni Jiang Chen ang kanyang mga mata, isang estatwa na may taas na sampung talampakan, nakatayo sa ilalim ng talon, isang madilim na berdeng figure na nakatayo doon, may hawak na isang matulis na kono sa kanyang kaliwang kamay, may hawak na isang higanteng martilyo sa kanyang kanang kamay, isang estatwa na parang mabigat na nangingibabaw, parang buhay, para lang tumahimik si Jiang Chen, walang mata ang estatwa na iyon. Isang napakalakas na kapangyarihan, ang estatwa na ito ay dapat na isang napakalakas na pag-iral sa panahon ng immemorial. Si Jiang Chen ay nasa estado ng pag-iisip, maging ang kanyang daw accumulation ay tila limitado rito. May isip na ang rebel ito ay dapat ang pinakamataas na dalubhasa sa daw accumulation, kahit isang rebulto na lang ang natitira, ito ay ibinibigay pa rin. Isang kataas-taasang dominante, at kahit isang udyok na samamba. Ang siyam na langit ay dapat ang kulog ng mga Diyos. Ito si Raytheon, ang mga sinaunang Diyos. Biglang nagbago ang mukha ni Leng Ruyan. Nakita niya ang teksto sa inscription bago ang rebulto. Sina Jiang Chen at Long Yinger ay tumingin sa nakaraan at ang ekspresyon ay marangal. Aking Ben Li Zun, pagkatapos ng unang pagkakataon, siyam na langit ang dapat na kulog ng mga Diyos. Ang templo ay gumuho, ang kulog na palasyo ay gumuho, kaya ito ay isang alakdan, at ang tubig ng Nether River ay umahan upang itaas ang langit at lupa na kagandahan, Yu Won Ina, ang tinig ng sinaunang at modernong, ay tumakip sa liwanag ng Vault of Heaven. Pasahin ang langit at lupa, ang iisa, ngunit ang mga taong gulang, walang pagbabago, umaasa ako na ang ilang mga tao ay magalis ng takip, at bumalik sa langit at lupa palabas, ang lahat mahabang panahon, at sapat na. Si Jiang Chen ay bumulong-bulong na ang steel, bagaman ito ay lumipas na sa sampung libong taon, ay malinaw pa rin na nakikilala itinaas ni Jiang Chen ang ulo sa pagtingin dito, ang tubig na ito ay talagang tubig ng Nether River. Normal din na mahirapan ang pinanggagalingan nito. Gayunpaman, ang Nine Heavens na ito ay dapat na ang kulog ng mga Diyos, ano ito? Dalubhasa ng Diyos, ang Diyos ng Immemorial. Tingnan mo, Kuya Jiang Chen. Ang larawang ito ng Tai Chi 8 Trigrams ay tila patuloy na kumikinang sa mga sinag ng liwanag. Napansin ni Long Yinger na bago ang steel na ito, ang gitna ng cha ng mga Diyos ay may larawan ng 8 trigrams ng Tai Chi, ang panlabas na lugar na 8 trigrams, ang core Tai Chi, at ang dalawang Tai Chi Sense. Parang nagngangalit na Thunder Fire. Ang tatlong titig ay bumagsak sa Tai Chi 8 trigrams, at medyo kakaiba ang pakiramdam ni Jiang Chen. Ito ba si Re Mother? Sumigaw si Leng Ruyan, bahagyang tumingin. Mahirap sabihin. Ekspresyon ni Jiang Chen isang sulyap ng tingin sa ternary 8 trigrams, naramdaman niya ang kapangyarihan ng nakakatakot, na parang umuungal, nagmamadali, at patuloy na naglalabas ng makapal na thunderclap. Ito na, ito na, ang mag-aaral ni Jiang Chen ay humigpit, kumilos lamang, ngunit napilitang umatras ng isang asol na espada, isang asol na figure na may mahabang buhok at isang sampal sa hangin, at sa pagitan ng mga kamay, ito ay mula sa estatwa. Inalis ang Tai Chi 8 Trigrams. Hahaha, mas mabuting pumunta ng maaga, salamat Jiang Chen. Sabi ng kabataang nakadamit ng indigo na may malaking ngiti, mayabang na ekspresyon, kalmado at composed, na ang figure ng Tai Chi 8 Trigrams ay naging isang maliit na kalan, nakakuyom siya sa kanyang kamay, na tila may gatas na puting liwanag na grupo, light group among kanila, kung ano talaga ang nahayag na. Jiang Wei Yu, ikaw. Pulong ni Leng Ruyan na nakatutok ang baril sa nakadamit na indigo na kabataan. Leng Ruyan, huwag kang magpakainozen, ngunit sa kasamaang palad, ikaw lang ang matandang pangalawa, kahit wala ako, itong kulog na ina, natatakot akong hindi mo makuha. Pahagyang ngumiti si Jiang Waiyo, hawak ang ina ng ina, puno ng kumpiyansa. Mayroon akong isa pang bagay na darating ngayon, kapatid na lalaki Jiang, pupunta ako para sa iyo. Napahigpit ang tingin ni Jiang Weiyo at tinitigan si Jiang Chen. Kasuklam-suklam na maliit na tao, palihim na umaatake, at pati na rin ang kulog ni Kuya Jiang Chen. Mabilis na umakyat ang Long Yinger Gas, inabot ang pagitan ng mga kamay, tinamaan ang palad, at pinindot si Jiang Weiyo. Magretiro, isang malamig na inumin, si Long Yinger ay napilitang umatras, isang puting babae, na parang ito, ang nahulog sa harap ni Jiang Chen at ng iba pa. Mukhang handa ka na, nanlamig si Jiang Chen, si Tantai Jingzang, siya na naman. Okay, tutal, isa kang matandang kaibigan na may sing-sing. Sa pagkakataong ito, pareho ang layunin natin. Patay ka na, makukuha natin ang lahat. Kaya, hindi ba ito ang pinakamahusay sa parehong mundo? Nakangiting sinabi ni Jiang Waiyo, ang mukha ng tao at hayop ay hindi nakakapinsala, dila sarili, ngunit sa mga mata ni Jiang Chen ito ay lubos na hinamap. Papatayin mo rin ba ako? Malamig nang umiti si Jiang Chen at tumingin kay Tantai Jingzang. Fossil sect isa libong disipulo. Pinatay mo ba? Tiningnan ni Tantai Jingzang si Jiang Chen ng masinsinan. Tinatanong mo ako. Walang pakialam si Jiang Chen. Paano na? Hindi ano? Paano kaya ako napatay ni Jiang Chen pero tinanong ka rin niya? sa buhay ko patayin mo lang ang pumatay fossil sect all damn it Jiang Chen Mo Xing Chen Ken Golden Light at Tantai Jingzang four eyes contact ang mga mata ay sobrang komplikado Aba bakit mo gustong pumatay bakit gusto mong mamatay ang lahat Hindi napigilan ni Tantai Jingzang na umiling Para sa kanya ang Fossil Sect ang lugar kung saan siya lumaki kung tutusin, may mga alaala siya sa kanyang pagkabata. Pagkatapos ng lahat, mayroon siyang pagkakaibigan ng junior at junior brother sa loob ng libu-libong taon. Iyon ang kanyang ugat. Ngayon, wala na doon ang fossil sect. Nilipol ng espada ni Jiang Chen ang lahat sa fossil sect. Para kay Jiang Chen, iilan lang ang napatay nito, ngunit para kay Tantai Jingzang, ang pagwawala ay ang alaala ng kanyang buhay. Dahil mapahamak sila tahimik pa rin si Jiang Chen, malamig pa rin at may elo. Sa ilalim ng pugad, kailangan kong mamatay, maaari ba akong mamatay? Tan Tai Jing Zhang walang malasakit sinabi, dalawang linya ng luha, nakakalat down, ang kanyang puso, ngunit para sa fossil sect pagluluksa nito sa wi, galit. Nakita mo lang na pinatay ko ang fossil sect isandaang libo na disipulo. Nalaman mo na ba, bakit mayroon akong makamandag na kamay? Bakit ba masyado akong saplada? Isandaang libong disipulo, na pareho, sino ang manunumpa para kay Wang Fengqi? Ang aking apprentice ay nasa fossil sect ang lahat ay kulay abo, ngunit ito ay itinuturing bilang courtier ng magnanakaw. Sino ang nagsabi ng simpitye? Hindi mo alam, ayaw mong malaman, dahil ang nakikita mo ay pinatay ko ang isandaang libong alagad at sinira ang fossil sect. Napangiti si Jiang Chen sa sarili. Sa kasong ito, hindi ka pakipakinabang na magsabi ng higit pa, ang World War I ngayon ay may buhay at kamatayan, at walang pagpipilian. Hawak ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword, ang talam ay parang hamug na nagyelo, ang Dragon Soul ay nanginginig, itinuro si Jiang Waiyu, ang labanan na ito ay ang kanyang Severance Battle kay Tantai Jingzang. Gusto kong kunin itong si Lei Jing Yuan, kailangan kong tanungin ang espada sa aking kamay. Hindi ka karapat dapat. Matalim ang mga mata ni Jiang Chen at nakaharap siya kay Jiang Waiyu. Sa sandaling iyon, ang magkabilang panig ay mayabang at mataas ang layunin ng pakikipaglaban. Kahit hindi mo sabihin, mananatili ako dahil kung ano ang nasa katawan mo ang gustong makuha ng Galaxy Sect, kaya ngayon, walang makakaligtas sa iyo. Hawak ni Jiang Waiyu ang Star Bydo Sword at nakatayo laban kay Jiang Chen. Mag-ingat, ang kanyang bituin na Bydo Sword malakas at makapangyarihan, ay ang sinaunang banal na espada, ibig sabihin ay langit. Paalala ni Leng Ruyan, sa aking mga kamay, lahat ng mga kalaban ay pareho, mayroon lamang isang kasingkahulugan, kahulugan, iyon ay basura. Ang ekspresyon ni Jiang Chen na si Leng Ao, mas may tiwala kay Jiang Waiyo. May kombinasyon ng Fujian at Taiwan, kailangan mo lang mamatay. Jiang kapatid, ang iyong mana, mula noon, ito ay pinangalan ng Jiang kung sino ang basura, alam mo lang bago ang digmaan. Si Jiang Waiyo ay lumabas, tulad ng isang gintong kristal, tumangay pababa, mahahabang espada. Ang Star Bido Sword, mula sa Immemorial, ay nasa AIDS, ay ang Sect Protecting Treasure of Galaxy Sect, na siyang simbolo para sa Galaxy Sect. At si Jiang Waiyo, ay ang numero unong henyo ng Galaxy Sect, kahit na ito ay Sect Master, ito ay hindi masyado. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng gitnang yugto ng God Sovereign Realm, ang pagwawalis sa universo, hindi mabilang na Jong Zohenyo, ay nasa kanilang mga kamay lahat, kahit na may eksperto sa huling yugto ng God Sovereign Realm, walang takot. Mag-iingat ang lahat, Yinger. Tumingin si Jiang Chen kay Yinger at sinabing same time na sinabi na ang labanang ito ay hindi isang maliit na bagay. Ngayon, si Tantai Jingzang ay hindi mas masama kaysa sa kanyang sarili. Ito ay hindi lamang ang tanging anak na pinili niya, eksperto. Mayroong palaging walang katapusang mga agos, at ang henyo ay hindi nagkukulang. Ang lakas ni Jiang Weiyo ay mas mahalaga para kay Jiang Chen. Napakaranggal ni Leng Ruyan, halatang may away ang dalawa, at pinagmamasdan siyang naglalakad, tinatayang si Leng Ruyan din ang kanyang talunan. Sa makatuwid, si Jiang Chen ay mas mapanganib sa labanang ito, siya lamang ang mas malinaw. Alam niya na ang kanyang sariling Craftsman God Heritage ay natatakot na hindi na ito lihim. At least marami na ang nakakaalam. Kapag lubusang kumalat, si Jiang Chen ay maaaring maging isang sobrang malas sa buong Central Region Divine Land. Nais ng lahat na makitungo sa kanya, nais ng lahat na makuha ang pamana ng Craftsman God at hindi siya makikita. Ngunit sa sandaling ito, hindi nilayo ni Jiang Chen na umatras. Dapat itong makuha ng ina ng kulog. Kapag nakumpleto na niya ang pagsasanib ng limang Heavenly Lightnings, malamang na sa ilalim ng Emperor Realm, walang makakalaban. Ito ay para kay Jiang Chen. Ito ay magiging isang mahalagang bagay na sabihin, kahit na tungkol sa kanyang hinaharap na buhay at kamatayan, at ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap. Shing His Sword Art, Stars Beidou Sword, Crossing, tearing vault of heaven, heavenly dragon sword ay hindi dapat madaig. Sa sandaling ito, isang ginto at asul na liwanag at anino ang patuloy na nagsasapawan, ang espada at espada ay nag-aaway, tila kahit si Jiang Chen ay hindi mailap. Ang Heavenly Dragon Sword at Stars Bedogian ay naglalaban sa isa't isa, ang kapaligiran ay parang bahaghari, walang atres sa half-step, ang bawat anino ng espada ay magkakapatong, para kay Jiang Chen at Jiang Waiyu, ay isang mahusay na epekto, ngunit sa pagitan ng dalawa ang domineering, ngunit hindi sa lahat. Sword of No Realm laban sa Sword Art ng Star River, ito ang dakilang inaasahan ni Jiang Chen, ang espadang iyon, na tumatakbo sa langit at lupa, ang espadang iyon, na dumudurog sa walang laman na Simsaria, Sword of No Realm ay nakipagtagpo ng mga kalaban sa sandaling ito, Galaxy Sword Art Strong, malayo sa inaasahan ni Jiang Chen hindi lamang ang Star Bedou Sword, ang Star River Sword Art at ang Sword of No Realm, kundi pati na rin ang pantay na lakas, nais ni Jiang Chen na sakupi ng isang kislap ng tuktok, mahirap, ang labanan sa pagitan ng dalawa, ay maaaring ilarawan bilang mga kalaban sa chess, nakakagulat ang mga tao. Malamig ang ekspresyon ni Jiang Chen, walang pang iinis. Sukdula ng larong Sword of No Realm, ang Xinghe Sword Art ay nagbigay din sa kanya ng hindi maliit na pressure, ngunit ang Heavenly Dragon Sword ni Jiang Chen, ngunit hakbang-hakbang, domineering among sword soul, na parabang sesebog, ang malakas na uso sa pagdurog, gustong talunin ang Star Bado Sword, ngunit ang Star Bado Sword ay napakapambihira din, kung hindi, paano ito magiging isang napakalaking sekta sa itaas ng Central Region Divine Land paano ang sect protecting treasure. Ang asul na sword rain, na bumabagsak mula sa langit, si Jiang Chen ay nagwalas ng walang talo, ang sword she overbearing, sa sandaling ito, ganap na inihayag ang pasimula ng digmaang ito ng buhay at kamatayan. Malakas na paghaharap, magkita sa makitid na paraan. Pagdating dito ni Wu De laudao, nagulat na naman ang mukha niya. Nang makita niyang nawala na ang Li Yuan Jing Yuan sa rebulto, puno ito ng kaba. Yung kay Lola, ang unfair talaga. Kayo ay hindi patay. Sham na langit ay dapat ang kulog ng mga Diyos. Ito ang immemorial shrine sa korte, kasalanan, amit ayos Buddha. Star River Sword Art, Nine Turn Vault of Heaven, Bedo Shift, ang mga bituin ay pinutol. Kasabay ng salitang chi na kumikinang, si Jiang Chen ay nahaharap sa mga paghihirap, at ang Sword of Norel may ipinapakita. Ang swordsmanship ng Sword Art, ang Stars of the North Star, ay pinutol na parang talon, at ang langit ay kasing haba ng hamog na nagyelo. Ang dalawang tao ay patuloy na magkakaugnay, at ang mga bituin sa itaas ng Nine Heavens ay tila nalaglag ni Jiang Waiyu, at ang mga ito ay napakalakas na sila ay hindi mapigilan. Nakikipag-away ka sa akin, masyado kang malambing. Ang bukong-bukong at ang pinakamapangangibabaw ay nagsabi, nanunuya, sumugod sa Nine Heavens, isang espadang tumawid, bumagsak ang pader ng yelo, bumagsak ang isang kono ng yellow na wala ng kulay ang langit at lupa. Kung sino ang tumawa sa dulo, sino ang pinakamahusay na tumawa? Walang malasakit na sinabi ni Jiang Chen, Sword of Norelm at Xinghe Sword Art, ang mga kulay ng taglagas ay pantay na hinati, walang makakatulong, ang Galaxy Sword Art ay sukdulan na ni Jiang Waiyu ngunit ang Sword of Norelm ni Jiang Chen ay patuloy na tumataas, patuloy na naghahanap ng mas malakas na Sword Art. Pagamat maaaring hindi makondense ni Jiang Chen ang Sword 21 sa maikling panahon, ang Sword 20 ay patuloy na nag-upgrade, patuloy na nagbabago, at patuloy na nakakaapekto, ngunit ito ay kahangahanga, at mahirap labanan. Sword of No Realm, tahimik, walang katapusan, ito ang tunay na kahulugan ng Sword of No Realm, walang katapusan, walang katapusan si Jiang Chen ay kalmado at nahuhulog, ang espada ay naging pahilig, ang Heavenly Dragon Sword ay umungal, ang Sword Soul ay sumabog, pinatay ang pagpatay, at sinira ang Vault of Heaven. Si Jiang Waiyo ay hindi natatakot na kunin ang magaan na lakas ni Jiang Chen. Pagkatapos ng lahat, ang taong ito ay isang kahalili ng Craftsman God, at si Leng Ruyan ay handang maging isang berdeng dahon sa paligid niya. Alam ni Jiang Waiyo na hindi madali si Jiang Chen, gusto niyang manalo siya. Hindi ganoon kadali. Makapangyarihang soul derivation technique, patayin ang walang kamatayang kaluluwa, sakupin ang mortal na kaluluwa. Jiang Chen ang kaluluwa ay gumagalaw, libu-libong mga multo, naghiwa sa kalangitan, tulad ng lupain ng netherworld, ang kaluluwa ng heavenly stem, ang kaluluwa ay darating. Magandang nakakatakot na pangaapi ng kaluluwa. Malaki ang pagbabago sa ekspresyon ni Jiang Wayo, ngunit bumalik siya, ngunit ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Jiang Chen ay nabigla. Hindi naisip ni Jiang Wayo na ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Jiang Chen ay maaaring maging napakalakas kaya nabagsak si Jiang Gayun Gayunpaman, ang ekspresyon ay namangha, ngunit nataman pa rin ito ng malakas, binaligtad ang divine soul, at kahit isang pagwawalang kilos, groggy, at kaluluwa ay nilikha. Ang mga mata ni Jiang Chen ay alangan, inaabot ang pagkakataon, sumakay sa hangin, at nahulog ang isang espada. Si Jiang Waiyo ay bumulwak ng dugo, at biglang bumukas ang mga mata ng bote. Sa harap ng pagmumura ni Jiang Chen, siya ang nagkusa at kinuha ang espada, ngunit ang espada ni Jiang Chen ay nahulog na. Ang kapangyarihan ng sampung elepante sa kaulon ay pinipindot ang milenyo. Si Jiang Shenggeyo ay itinulak sa lupa ng mahigit tatlong talampakan. Ang Star Beidou Sword ay hindi nakatulong sa kanya laban kay Jiang Chen sa sandaling ito. Shock! Ang Heavenly Dragon Sword ay bumagsak na sinamahan ng bituin ni Jiang Waiyu na Beidou Sword. Ang dalawang espada ay nag cruise ipinasok sa balikat ni Jiang Waiyu, sa karne ng tatlong puntos, sariwang dugong tumulo. Xing He Si Jiang Waiyu ay sumigaw at hinampas ang espada, pinilit si Jiang Chen pabalik. Ang kanyang mukha ay sobrang puti at ang kanyang katawan ay hindi na inusente, at siya ay mukhang napakahiyang. Ang Star River Jiujan, naging siyam na liwanag ng mga bituin, bawat isa ay tila isang espada mula sa labas ng mundo, na humaharang sa lahat ng panig ni Jiang Chen, walang hugis. Gusto kong bayaran mo ang iyong dugu. Sumigaw si Jiang Waiyo, bumagsak ang siyam na espada, bumagsak ang mga bulalakaw, naputol ang kalangitan, at pumunta kay Jiang Chen Crete. Divine Bell Golden Cover, hawak ni Jiang Chen ang Eastern Emperor Bell, at ang Nine Way Light of Stars ay naapektuhan lahat sa Eastern Emperor Bell ni Jiang Chen. Ang liwanag at anino ay nakakalat, at ang mga layer ay pumuputok, ngunit ang Eastern Emperor Bell ay ipinagmamalaki pa rin. Kasabay ng lakas ni Jiang Chen, parehong mas malakas ang Eastern Emperor Bell at Heavenly Dragon Sword. Kahit na ang Eastern Emperor Bell ay isang sirang divine tool, kahit noon paman, hindi maipakita ni Jiang Chen ang lahat ng kapangyarihan nito. Ang tunay na banal na kasangkapan, na tunay na sinaunang panahon, ay sapat na upang baligtarin ang pagkakaroon ng langit. Nang hawakan ni Dong Huang Taiyi ang Eastern Emperor Bell, winalis ang mga edad, at itinatag ang hukuman, anong lakas, anong tanawin. Sayang! Oy, itong Eastern Emperor Bell ay nasira din, ngunit ang patay na kamelyo ay higit pa sa isang kabayo. Malaki, Jiang Chen, talagang lalong nagulat ang taong ito. Pamulong si Wu De, ang Eastern Emperor Bell ay kakilakilabot, kahit siya ay labis na nagseselos, kahit na ang Eastern Emperor Bell ay isang disfigured divine tool lamang, ngunit ang Eastern Emperor Bell na kumakatawan sa kamahalan ng hukuman ay hindi pa rin pinapayagan. Xiao Yan, Eastern Emperor Bell na ang liwanag, God Silang Tabo, sa labas ng langit. Ang yellow at nyebe ay natunaw. Ang siyam na liwanag ng mga bituin sa harap ng Jiang Wuyu, nalipol, nakakatakot na paraan. Celestial Eastern Emperor Bell, wala pa rin kapantay. Jiang Wuyu stepped retreat, mukha map atla, ngunit ang Eastern Emperor Bell's pagdurog hindi pa rin tumitigil. Ang kaguluhan ng mga bituin, ang liwanag ng Bido. Ang mga mata ni Jiang Wayu ay parang sulo at ang pagkamatay ng Eastern Emperor Bell ni Jiang Chen ay masyadong nakakatakot. Wala siyang tinatagong sikreto. Kung mapapawi niya si Jiang Chen, hindi siya matatalo. Hindi mabilang na mga bituin ang nagtitipon, ang liwanag ng espada ay bumabagsak, ang espada ng Beidou ay tumataas, at ang hangin ay umiihip. Hawak ni Jiang Chen ang Eastern Emperor Bell, isang malakas na pagsupil, ngunit ang Xinghe Sword Art ni Jiang Waiyo, ngunit lubhang nakakatakot, ay nangatuwiran na hindi ito pinapayagan. Kasama ng isang ginto at asul na sinag ng liwanag, ang epekto ng magkasama, kalaunan ay naging ganap, ang mga sinag ng liwanag ay umatras, si Jiang Waiyo ay umuko pabalik, ang ekspresyon ay mabangis. Tumayo si Jiang Chen at hinawakan ng Eastern Emperor Bell, at ang momentum ay hiwalay, wala pa ring pakialam. Jiang Chen, hindi ko inaasahan na napakalakas mo, maaari kang mamatay sa ilalim ng aking huling espada, at ito ay mamamatay. Dahan daw ang pumasok si Jiang Waiyu, hawak ang bituing Beidou Sword, sulok ng bibig, pumatay na parang bahaghari, panay ang takbu, lumulunok ang momentum. Reverse Stars Star River Sword Intent Jiang Waiyu marahas na galit, tulad ng isang kulog, isang espada sa silangan, upang udyukan ang Nine Heavens na mga bituin, walang katapusang ilog ng bituin, ang espadang iyon, maging si Jiang Chen ay labis ding nakakagulat, puno ng dignidad. Sword dalawampu, Sword of No Realm, sa unang pagkakataon, nagkaroon ng stagnation. Pagamat hindi natalo ang layunin ng espada, kailangang sabihin na ang nakakatakot na momentum ni Jiang Waiyo ay mahirap labanan. Ang tabak ay nakikipaglaban sa langit, at ito ay malakas kapag ito ay malakas. Ito ang pinakamalakas na kombinasyon sa Heavenly Dragon Sword. Kapag tumama ito sa harap, wala nang makakarating pa. Sa sandaling ito, ang mga mata ni Jiang Chen ay nakaling, ang Great Heaven's Fate Technique ay may suot na sword intent, isang kamay at prangka na Vault of Heaven. Langit na selyo, lumiku si Jiang Chen sa pagitan ng mga kamay, isang letra, ang kaguluhan, na may kaba ng Dao Accumulation, at ang Heavenly Seal ay pinilit si Jiang Waiyu na umatras, iniwan si Jiang Waiyu na ganap na natalo. Ang kanyang mukha ay mapatla, kahit isang clock, nakaupo sa lupa, lahat ang dugo at buto, lahat sa ilalim ng presyon ni Jiang Chen, ay naging duguan. Off! Sa ilalim ng lagaslas ng dugo, nawala ng hininga si Jiang Waiyu. Kung meron man siyang gintong papel, talo talaga siya. Matalo man siya, walang puwang para sa pagbibitiw. Umalis si Jiang Chen at tinitigan si Jiang Waiyu. Kailangan niyang sabihin na napakalakas ng kanyang lakas. Pero sayang ang taong nakilala ko ay ang sarili ko. Inabot ni Jiang Chen at kinuha ang kulog na ina sa kanyang mga kamay. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang nakakatakot na kulog sa kulog na ina, na para bang ito ay maaaring sumabog anumang oras, ang nakakatakot na kulog force nito, hayaang madama ng Thousand Flames Annihilation Lightning ang puso. Jiang Chen, maniwala ka sa akin? Kailangan mong ibalik ang Lei Miao Yuan na ito, mabilis tayong umalis dito. Kung hindi, ang mga kahihinatnan ay hindi may isip. Sabi ni Ude na may seryosong mukha, at walang alinlangan na nakakalito. Ikaw na naman ba? Sa tingin mo magiging sayo pa rin ako. Matanda na si Ude, ngayon ikaw ang nagkusa na pumunta sa pinto, hindi ako malugod. Tumangala si Jiang Chen at hinarap si Wu De, at napakatahimik na ngumiti. Ang makalumang kulay na balisa ni Wu De. Bakit hindi ka naniniwala sa akin? Kung hindi mo ibabalik ang inang Thunder, kailangan nating mamatay lahat dito. Ito ay isang dead end. Si Wu De ay nababalisa, ngunit si Jiang Chen ay hindi naniniwala sa kanya. Walang dahilan para sa kanya, o mas marami siyang nagawang masama. Wala siyang integridad. Paano siya maniniwala ni Jiang Chen? Tinatay ang iniisip ni Jiang Chen na gusto niyang manalo itong inang si Thunder, gagawa siya ng ganoong kawalang muwang na pamamaraan, ngunit lahat ng sinabi ko ay totoo. Naniniwala akong multo ka, masama kang matanda. Ang kamatayan ay ikaw din ang nagdisenyo. Ang pagpatay sa iyo, hindi ba't nalutas na ang lahat? Umisi si Jiang Chen. At yung limang kulog ko, hindi pa rin ako naniniwala, lilipad pa. Kung hindi mo sasabihin, baka kailangan mong umalis sa mundo. Sa harap ng pagiging martir ni Jiang Chen, hindi matukoy ng lumang daan ni Wu De, ngunit ito ay dahil niloko niya si Jiang Chen ng maraming beses. Nagsasabi ako ng totoo, dapat maniwala ka sa akin. Kung hindi ka aalis, hindi mo na ito maibabalik. Ibalik natin ang ina ng minahan. Kung bakit, huwag mo akong tanungin, hindi ko sasabihin. In short, naniniwala ka. Tama ako. Nag-aalalang sabi ni Wude, nanginginig at asol ang mukha, ayaw niyang mamatay dito. Ito ang dojo ng Nine Heavens, na siyang mang-aawit ng kulog, ngunit hindi ito ang bureau na itinakda ni Raytheon. At alam. Dilaw ang sulat, matanda na si Wude, ihahatid muna kita ngayon. Si Jiang Chen ay malamig ng umuso, hindi pinapansin ang dating daan ni Wude, ang lumang landas ni Wude ay miserable, at sa wakas ay naisip ang pabula ng lobo. Sa pagkakataong ito ay talagang dumating ang lobo, ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Zhang Chen. Sa harap ng pagtugis ni Zhang Chen, ang lumang daan ni Wu De ay napakahirap na kaya lang niyang ipagpatuloy ang pagtakas, ngunit hindi nilayo ni Zhang Chen na hayaan ang lumang daan ni Wu De. Kailangan niyang maghintay hanggang ngayon, dahil sa pagkaantala, ito ay tinatawag na tunay. Makipot ang daan patungo sa bahay. Sa kabilang banda, kahit si Zhang Chen ay hindi inaasahan na ang lakas ni Tan Tai Zhang ay naging napakalakas, at ang kombinasyon ni Nalong Yinger at Leng Ruyan ay nagawang itali siya sa kanya. Sa ilalim ng paghabol, si Wu De ay tumatakbo ng napakabilis. Ang taong ito ay hindi sapat, ngunit napakahusay niyang tumakbo. Kahit si Zhang Chen ay gustong mahuli siya ay hindi isang madaling gawain. Mayroong hindi ka tumatakbo, mabaho si Jiang Chen ay nahulog sa isang espada, alikabok, ngunit si Wu De ay delikado at delikadong itago pa rin, ngunit ang kanyang pantalon ay binasag ni Jiang Chen sa sandaling ito, isang bakas lamang, ito ay tinatansya na ang unang paghihiwalay. Nainas si Jiang Chen at tamad na ipagpatuloy ang pagsali sa lumang daan ni Wu De. Sa kabilang banda, medyo mabilis din ang momentum ni Tantai Jingzang, at madaling harapin sina Leng Ruyan at Long Yinger. Sa pagdagdag ni Jiang Chen, si Tantai Jingzang ay sa wakas ay nasa estado ng pagkatalo. Ang pagre-recruit ni Jiang Chen ay mabangis at mainit, at si Tantai Jingzang ay mahirap labanan. Sa huli, matatalo lang siya. Mapatla ang mukha niya at malamig ang mga mata. Tingnan mo si Jiang Chen, ngunit walang bahid ng takot. Hindi mo ako mapapatay. Tahimik na sabi ni Jiang Chen. Pagkatapos ay patayin mo ako para makasama kong muli ang disipulo ng sekta ng Fossil Sect. Si Tantai Jing Jingzang ay walang takot at walang takot. Nahuhumaling na siya sa kanyang buhay at kamatayan. Sa pagkakataong ito gusto niyang patayin si Jiang Chen at ipaghiganti ang sarili niyang pinto, ang senior at junior brothers. Ang Fossil Sect isang daang libong ay hindi isang puting tao. Ngunit sa oras na ito, ang pagtatapos ay pareho pa rin kahit si Jiang Waiyu ng Galaxy Sect ay hindi kayang patayin si Jiang Chen, at muli siyang bilanggu sa kamay ni Jiang Chen. Sa tingin mo ba hindi ako mangangahas na patayin ka? Umisi si Jiang Chen. Upang pumatay, kailangan mong magahit, at makikinig ka sa iyo. Nakapikit ang mga mata ni Tan Tai Jingzang, walang pakialam na sinabi. Sumigaw si Jiang Chen, nahulog ang kanyang espada, at nahulog ang asol na seda, ngunit hindi iniwan ni Jiang Chen ang espada. Pinuksan ni Tantai Jingzang ang kanyang mga mata at tahimik na tumingin kay Jiang Chen. Hindi kita pinapatay, hindi dahil hindi ko ito makuha, ngunit sinabi sa akin ng aking apprentice na si Wang Fengqi, Fossil Sect, ikaw lang ang mabuting tao. Kinuha ni Jiang Chen ang espada at tumayo. Sa sandaling iyon, ang masikip na nervyos ni Tantai Jingzhang ay nabasag, at ang isip ng buong tao ay walang katulad na natulala. Ang sulok ng bibig ay isang mapait na mapait na kulay. Aba, bakit hindi mo ako kayang patayin gamit ang sarili mong mga kamay? Bakit? Sinabi ni Tantai Jingzang ang salita sa bawat salita, kumikinang sa kanyang mga mata ay ang pinakamasakit na sandali sa kanyang buhay, hindi niya maipaghiganti ang kanyang sariling mga lalaki at junior brothers hindi maaaring hayaan ang isandaang libong kaluluwa ng fossil sect na mamatay upang magpahinga, ito ang kanyang kawalan ng kakayahan ay lalo pa ang kanyang kalungkutan. Mahirap na hindi mahirap makilala ang isa't isa. Mula noon, malamig na ang katapusan ng mundo. Si Jiang Chen ay tumalikod, nagpapahayag ng kawalang interes, walang bahid ng damdamin, ngunit para kay Tantai Jingzang, ito ay isang napakasakit, tulad ng isang punit-punit na sugat, na binasag ng isang dakot ng asin. Tumaan ang mga mata ng dalawang lalaki at wala ng pagtatagpo. Sa sandaling iyon, ang puso ni Tantay Jingzang ay parang tubig, at nawalan na siya ng pag-asa. Gusto niyang patayin si Jiang Chen. Ang hirap maging asul na langit, at sobrang lakas ng kanyang lakas. Maging si Jiang Wei yun ng Galaxy Sect ay handang bumaba sa hangin, ang buhay at kamatayan ay hindi mahuhulaan. Ang dalawang tao ay tila magkaaway at nakaranas na ng ilang labanan at labanan, ngunit si Tantai Jingzang ay natalo pa rin sa mga kamay ni Jiang Chen. Kahit anong oras, puno siya ng pag-asa, ngunit sa sandaling ito, mayroon siyang desperado sa harap ni Jiang Chen, wala na siyang magawa. Kung hindi nawasak ang Fossil Sect noon, maaari siyang manatiling kalmado at harapin si Jiang Chen. Sa sandaling ito, nawala ang kanyang huling puso. Bumang Isang malakas na ingay, kulog at kidlat, lahat ng tumitingin sa rebulto ng sampung talampakan ang taas, ay nagsimulang magkawatak sa ilalim ng buong glacier na palasyo sa ilalim ng lupa, lumilitaw din itong gumuho, tulad ng pagpapalit ng lupa, ang kalangitan ay nasira. Sabi ko, kailangan mong maniwala sa akin, ito ay tiyak na isang dead end, kailangan mong kunin ang ina ni Thunder, si Jiang Chen, ayaw mong mamatay, huwag mo akong hilahin pababa. Ang lumang landas ni Wu De ay miserable at ang idolo ay unti-unting nahati at ito ay bumagsak at direktang nakadirekta kay Jiang Chen at sa iba pa. I rewind. Sinabi ni Jiang Chen sa isang malalim na boses, ang screen ay nagretiro kay Long Yinger at ito ay napakakapanapanabot na makatakas sa malaking idolo. Ang estatwa ay naging isang bloke ng malaking bato. Nakakalat ang mga nakapaligid na glacier ay unti-unting nagkapira-piraso pader ng yellow among sa kanila, sham na figure na hulog mula dito, bawat isa ay may hawak na isang higanteng martilyo, matipuno, mata ay hindi Diyos, ngunit ang kapangyarihan ay shocked celestial. Sham na malakas na asol na damit na lalaki, kasing lakas ng isang baka, kahanga-hanga, sampung talampakan ang taas, higanteng martilyo ay higit sa limang talampakan, maihahambing sa laki ng tao, mabigat na martilyo na nanginginig sa langit. Ito ang Wraithian Guard, inay, ang mga taong ito ay pawang mga eksperto sa Emperor Realm. Sinabi ni Wude na may umiiyak na mukha, ang kanyang mukha ay puno ng dignidad, gayunpaman, ang sham na pigire, ang lakas ay maihahambing pa rin kay Jiang Chen, kahit sino, at si Jiang Chen ay ang parehong lakas. Nine God Sovereign Realm Middle Stage, ang nakakatakot ng Thor Guard, ay muling bumalot sa puso ng lahat, lalo na sa mga salita ni Wu na lalong nagpa-awkward kay Jiang Chen. Nakakatakot ba itong Rithian Guard? Eksperto ba lahat ng Emperor Realm? Eksperto sa Emperor Realm, grabe, hindi na kailangang sabihin na ang isang tunay na eksperto sa Emperor Realm ay hindi nangangailangan ng isang token action. Ang isang pag-iisip ay maaaring magpalayas sa kanila. Ang eksperto sa God Sovereign Realm ay mahusay, ngunit kumpara sa eksperto sa Emperor Realm. Iyon ay hindi maabot. Available na ang pitong Dragon Riding Heavenly Guards. Ang Dragon Riding Heavenly Guard ay ngayon lamang ang God Sovereign Realm na unang yugto, ngunit ito ay natapos na ni Jiang Chen. Ang pitong Dragon Riding Heavenly Guards ay dapat na makatiis ng ilang sandali. Tumakbo ng mabilis, kung hindi, walang makakatakas. Ang Raytheon Guard ay narito, at ang Force Essence ay tiyak na narito. Pagamat hindi ito ang palasyo ng kulog, ito ay ang kulog ng Thor, kung ayaw mo kung ikaw ay mamatay, pumunta ka na lang at ihulog ang kulog sa iyong kamay. Itinuro ni Wu De Lao ang isang malinaw na daan patungo sa Jiang Chen, ngunit malamig ang ekspresyon ni Jiang Chen, at hindi niya balak umalis, lalo pa ang mga bagay na mayroon siya, hindi na niya ito ipapadala muli. Ang mga Thunder Guard ng Sham God Sovereign Realm Middle Stages na ito, talagang hindi tayo kalaban. Leng Ruyan expression ka walang interes, ngunit ito ay walang uliran na dignidad, buhay at kamatayan, walang sinuman ang maaaring makaiwas sa daan, ang Thor Guard ay kakilakilabot, tanging ang hude na lumang kalsada ang maaaring makakita ng isa o dalawa, Jiang Chen hindi nila kilala ang dating Thor, escort, how terrible. 9. Heaven Sing Yuan Lei Sheng Puhua Chanzen Sa korte, isa rin ito sa ilang mahuhusay na eksperto. Kahit na ito ay isang pagkasira, ito ay isang matibay na buhay. Sa pagtatapos ng labanan, puno ng damdamin ang walang katulad na mga Diyos na lumahok sa Immemorial Battle. Ang Thorgard ay ang pinakatapat na bantay ng Raytheon. Kahit matagal na silang namatay, walang hanggan ang ideya, pagbabantay kay Raytheon, at pagmumura. Hindi naman kalaban. Itutugtog na. Ito ang ina ng minahan. Kailangan kong ayusin ito. Niyakap ni Jiang Chen ang ina ng Thunder, na nakaharap sa eksperto ng Sham na Thor Escort, ang ekspresyon ay natigilan. Chong! Ikanaway ni Jiang Chen ang kanyang kamay at umalis ang pitong Dragon Riding Heavenly Guards. Gayunpaman, ang hindi inisip ni Jiang Chen ay nabasag siya ng Thunderclap na higanting martilyo, at ang lakas ng nakakatakot ay halos ginawa itong parang Primal Origin Treasure. Ang matigas at mabato na dragon-riding heavenly guard ng tool ay nataman ng gusto, at ito ay napailing sa isang iglap. Ito ay awkward at nakakahiya. Direkta itong nawala. Ang nakakatakot na higanting martilyo, na may lakas ng kulog, ang nagngangalit, kidlat na sinag ng sinag ay nakakasakit ng damdamin. Elder Brother Jiang Chen, kailangan mong mag-ingat. Ang sham na Rithian guard na ito ay mukhang hindi ganoon kadali. Si Long Yinger ay labis na nag-aalala, ngunit bilang isang babae ni Jiang Chen, siya ay mamamatay sa tabi ni Jiang Chen kahit na siya ay patay na. May gusto siyang gawin, susuportahan at magiging babaeng tahimik na nakatayo sa likod niya. Ang pitong Dragon Riding Heavenly Guards, sa oras na ito ay tatlo hanggang lima at dalawa, ay pinilit na umatras ng mga gwardya ng Raytheon, at kahit na walang kaunting puwersa ng labanan. Nagulat si Jiang Chen sa puso, ang gitnang yugto ng God Sovereign Realm na ito ay hindi biro. Upang malaman na ang tunay na eksperto sa Emperor Realm ay isang laman lamang, ito ay isang Diyos, kaya ito ay parang pulubi. Ngunit ang kanilang ideya ay bantayan ng kulog, hindi walang hanggan. Grabeng lalaki, pulong ni Wude, ngunit ngayon ang kanyang likod ay nagsusugal, at walang paraan. Ang simple ay naging isang buhay at kamatayang labanan, ang domineering ng Thorgard, at ang Ude Road. Ang pakiramdam ng kamatayan ay hindi masyadong nakakatakot. Amitabha, Hallelujah, Amit Ayes Buddha, siguraduhing pagpalain ako at pagpalain. Sinabi ni Ude na mayroong isang salita sa lumang paraan, ngunit sa oras na ito, ang siyam na figure ng Thorguards ay nagmumula na sa labanan. Ang malaking martilyo ay nahulog mula sa langit at direktang tumama sa kanyang ulo. Ang lumang kalsada ni Wu De ay mabilis na umiiwas, na humaharap sa pagtugis nitong Raytheon Guard, ito ay mas kakilakilabot kaysa sa nakaraang laban ni Jiang Chen. Si Jiang Chen, ang lola mo, sinisisi ka. Sinabi ni Lao Su na ito ay isang hukay, isang patay na dulo. Hindi ka naniniwala, kailangan mong kunin ang Lei Yuan Jing Yuan. This time kailangan nating mamatay lahat dito. Tumangala si Jiang Chen, gumalaw ang palad niya, at sinuntok niya ito. Hinampas siya ng malaking martilyo sa mga kamay ni Raytheon, at medyo seryoso ito. Naniniwala na si Jiang Chen sa mga lumang salita ni Wu De sa ngayon. Ang taong ito ay hindi ganap na hindi mapagkakatiwalaan. Ngunit kapag pinabalik ko ang Ray Mother, maaari ko ba talagang baguhin ang kasalukuyang sitwasyon? Ngunit ito ang katapusan ng bagay, at ang sinasabi ngayon ay walang silbi. Parehong si Long Yinger at Leng Ruyan ay nasa isang Thunder Guard, at si Jiang Chen ay masyadong mapagmataas, kasama ang anim na kaaway. Anim na higanting martilyo, na patuloy na nahuhulog, ay nagdulot ng malaking problema kay Jiang Chen, upang hindi siya makaalis, hakbang-hakbang nagulo, gulo, higanting lakas ng martilyo, na may nakakatakot na lakas ng kulog, maliban kay Jiang Chen, lahat ng tatlo ang pait ng isang mukha, dahil ang lakas ng kulog na iyon ang pinakalumalaban nila. Anim na tao, tulad ng Heavenly God, ang mundo, ang mundo. Ang kamatayan ng langit, Jiang Chen hakbang-hakbang, ngunit mahirap pa rin makipagkompetensya sa anim na Raytheon Guard na ito, nagre-recruit at umatras, si Jiang Chen lamang ay sapat na para pumatay ng isa o dalawa gayon paman, ang anim na Raytheon Guard kasama ang Tukon Action, kahit na ipinagmamalaki ni Jiang Chen ang kapangyarihan ng Kowloon Ten Elephants, halos hindi niya mapatatag ang sitwasyon na nakaharap sa Warhammer na kasinggulat ng bagyo, tumanggi siya sa loob. Tuldok. Gayunpaman, kung ang mga taong ito ay hindi pinatag, kung gayon ang kanilang sitwasyon ay magiging mahirap, at ang resulta ay magiging maliwanag at tiyak na mamamatay. Hawak ni Jiang Chen ang Heavenly Dragon Sword, lumapit ka sa akin, Si Jiang Chen ay napakahirap makipaglaban sa Thor Guards ng anim na God Sovereign Realm Middle Stage, Mighty Soul Derivation Technique at Soul Seizing Divine Art ang epekto, si Jiang Chen ay nasabit ng anim na Raytheon Guards, gustong ayusin, ito ay isang pantasya.